sa regalo mo sa akin ng birthday. Kailan mo birthday? Si Gino nag-treat eh. Si Gino daw, parang pumayag lang siya. O, sige. Bumagal lang daw siya. Kasi nga lagi daw nananakot si Gino na makikipag-ira. Daw yung nagsoserious. Pero, sinasabi niya sa akin, sinasabi ni Gino, nagagalit siya. Nagagalit si Budang sa kanya kasi ginagawa. Sinasabi sa akin, ayaw nga nang pinapagalitan siya. walang sinasabi. Sino ayaw pinapagalitan? Ayaw mo nagsasabi. Ayaw mo